namin na paano ko binayaran yung utang namin na 100,000 in 2 years and a half. Ayan, mga binago ko lang yung mesa namin. Tinransfer ko dito na utang. Yes, ang dami naming utang, guys. Dati, okay? Kasi marami kaming loans, marami kaming mga utang sa iba-ibang tao. So, hello, good morning. Good morning, guys. So today is July 4, 2019. Today is Thursday. Kaya ngayon ako nag-vlog, mag-alas 8 na. Kaya na pa sila umalis si Papa. Naglinis-linis lang ako. Binago-bago ko lang, tapos mamaya pag-usapan natin kung binayaran namin na paano ko binayaran yung utang namin na 100,000 in 2 years and a half. Ayun, pag-usapan natin mamaya kung ano yung mga ginawa ko, yung mga tips na pwede kong maibigay sa inyo, mga. Ayun, may mga binago-bago lang ako dito sa part na ayan, mga binago ko lang yung mesa namin. Tinransfer ko dito na part. Ang dami pang mga changes, pero i-update ko kayo kung bakit. And ang dami naman yung plans. Pero malalaman nyo yan, ma'am. Okay? Ayan, yun yung aking ginawa. Tinransfer ko lang dito yung mesa at saka yung tapos by this Saturday, papipinturahan ko na kay Papa yung lagayan ng yan TV. So, yan yung project ni Papa this Saturday kasi sobrang busy kasi talaga ni Papa, guys. Kaya hindi niya masyadong yung trabaho na yan. Hello, guys! So, ayan, actually, kailan ko pa sana to. Kailan pa sana ako nag-vlog, pero may nagpapa-music. Natatakot akong makapiright na naman ako. Ayun, basta yun. So anyway, pag-usapan natin ngayon yung aming, kung paano ko binayaran yun. Kasi gusto kong i-share talaga ito, okay? Binayaran yung aming utang. Yes, ang dami naming utang, guys. Dati, okay? So, i-ano ko lang sa inyo kung ano yung. And yung utang namin dati, guys, hindi lang namin namalayan na halos umabot na siya ng almost 100,000. So, ganun siya kadami. And kasi marami kaming loans, marami kaming mga utang sa iba-ibang tao. Ganun siya kadami. And yun nga, hindi siya isang bagsakan yung 100,000. Paunti-unti yun. Dati may nag-venture ako ng ibang business. Yung business ko dati, nung nag-start ako bago ako mag-start mag-YouTube, meron akong business na Pisonet. So, ayun, niloan ko lahat yon, sumugal ako doon, and maganda naman yung business, guys, kaso lang, hindi ko siya na-handle ng tama, kasi nga, ang dahilan doon is, syempre, yung sahod ni Papa, konti lang, tapos ang dami naming utang. So, yung sa sahod pa lang ni Papa, kulang na talaga yung niya. Kulang na talaga yung sahod niya. So, parang nahihila ko yung aking pera dun sa business side ko. Dahil nga, sobrang liit ka ng sahod ni Papa, and ang dami naming inuutang. Malayo pa yung sahod ni Papa. Actually, kakasahod pa nga lang, naubos na yung pang grocery, wala nang allowances, ganyan. Kaya, hindi kami nakakaabot sa next paycheck. So, nangungutang na kami ulit. So, halos lahat ng, guys, sa history lang talaga kung paano namin nakuha itong pagkadaming utang. So, nag-loan nga kami. So, halos mga kasama ni Papa, parang napakyaw namin lahat yung utangan. Ganun siya kadami. Tapos, another loan naman yung nagpagawa kami ng bahay. Kasi yung bahay na, yung sa kahoy na bahay, pakahoy-kahoy lang yung, guys, pero ang laki ng ginastos namin doon. So, nung naglipat kami doon, so another loan naman kami. So, ayun, another utang na naman yun. So, ang dami-dami naming utang. And hindi namin na-realize na ang konti lang ng income namin, tapos ang dami naming bayarin. Kaya, doon talaga nag-start yung struggle namin. So, ang ginawa ko, diba, na-share ko na ito, na nag-ano kami nung naano ko yung baby steps sa Dave Ramsey. So, nag-start ako, medyo struggling sa simula talaga. Pero ito yung pinaka-effective na ginawa ko para mabayaran unti-unti yung utang namin. So, ang ginawa ko is syempre, nagtipid talaga ako. Kaya nabuo yung our family budget. And talagang pinakita ko sa inyo yung aking pinagdaanan sa buhay.
para talagang nasundan talaga yung proseso ng aking pagbabayad sa mga kautangan ko. Ang dami talaga naming utang, guys. And so nag-start ako doon, ako nag-start sa mahirap mag-ipon noong that time, pero pinilit ko at least may maipon man lang. And mahilig kasi ako sa negosyo, kaya hindi ako masyadong nag-aalala kasi yung mga pakonti-konting kakailanganin namin, nakukuha ko doon sa mga extra income ko. So nakakatulong din yon. And that time, hindi pa ako sumasahod sa YouTube. So ito yung mga sacrifices na ginawa namin para talaga maisakatuparan yung aming mga plano. Okay? Unang-una is syempre, nagtipid ako talaga. Sobrang tipid na doon kahit sa grocery. Kasi yung sa grocery kasi, guys, yun yung pinakamalaking parating na nakukuha natin sa sahod natin, diba? And kung napanood nyo sa mga old videos ko, kung matagal na kayong manonood, dumating kami sa point na give up namin yung coffee. Kasi tableya, tinutunan ko yun, yung buo talaga, tinutunan ko yun, tapos iniinit-init na lang namin sa every morning. So yun yung kinakape namin para talagang makasave kami sa kape. Kasi sa isang araw, twice or minsan thrice a day kami inom ng kape. So ganun siya kagastos kayo. So yung mga pakonti-konting mga ganun sa grocery, yung nakita nyo rin, yung mga stocks yan, hindi ako bumili ng mga biscuits kasi gastos talaga siya. So lahat ng stocks yan, ginagawa ko sa bahay, pancake, lahat ng yan. So minsan nagluluto ko ng saging, lahat ng pagtitipid ginagawa ko para lang talaga may kapagkakasya ko yung kung magkano lang yung binudget ko dun sa sahod ni Papa. Kasi dati, sahod ni Papa nasa mga 3,000 lang. So, kung hindi ako magdadagdag ng extra income, ang hirap talaga, diba? So, ayun, sa grocery. Tapos, nagtipid din kami sa damit. So, sa damit, hindi kami masyadong bumibili ng damit. So, most of the time, mga damit namin is plain lang. Napapansin niyo. Until now, plain pa rin yung mga damit namin. Kahit kay Papa sa work, polo na plain lang talaga yung sinusuot niya. And minsan-minsan lang kami, pag kailangan na talaga, like sa graduation, kailangan bumili ng damit, so kailangan namin bumili. Pero isa yun sa mga sacrifices namin kasi yung mga plain na damit, nasa mga 100 plus na ata yun eh. Kaya dun kami mas pa-safe kami na dun kami bumibili ng mga damit, okay? And lastly, yung mga sacrifices namin is syempre yung mga gamit namin sa bahay. So napapansin niyo almost medyo matagal na ako sa YouTube pero hindi pa ako nakakabili ng camera just because medyo okay naman na yung sahod ko, hindi na ako naghanap ng sobrang pagkalaking sahod, and enough naman sana siya makapag-ipon at makabili ng camera. Pero kasi inuuna ko yung aming utang muna. So yung YouTube, yung sinasabi ko sa YouTube, nakakatulong siya para pandagdag sa pambayad namin ng utang namin. Like mapapansin nyo, yung aming mesa, yung Coca-Cola, yung red, yun yung lagi yung nakikita sa vlog ever since. Kasi nga, isa yun sa mga sacrifices namin. Kahit ang daming sinasabi ng mga tao na eto ka, ganyan mo, ganyan kayo, ganyan. Pero hindi namin iniintindi because meron kaming nakafocus ako masyado doon sa aking goal na tapusin yung pagkakautang namin. So talagang as in, sobrang gusto ko nang bumili ng lamesa at saka yung sofa, yung mga cabinet. Gustuhin ko man, guys, pero hindi ko siya pinaprioritize na yung sinasabi. Hindi ko pinaprioritize kasi nga yung kailangan lang namin talaga yung binibili namin, like yung washing machine, yung refrigerator, yun kailangan kasi namin talaga yun. Kaya doon ako nakafocus na ayun. Pero yung mga meron para mong magagamit, kaya hindi mo na kami bumibili. So eto na. So paano ko binayaran yung talaga yung pinaka ginawa ko. So nagtipid ako, tapos na ako magtipid. Yung part na pagtitipid tinapos ay talagang nagprosige ako na makapagtipid. So syempre hindi pa natatapos doon. Meron pa mga technique na dapat gawin para mabayaran yung mga utang. So nag-start ako, guys, nung medyo meron mga extra income po, kahit gano'n po siya kalit, hindi ko siya binibili sa kahit anong mga bagay na gusto ko. Kasi nga, nilalagay ko siyang ibayad sa utang namin. So, ang ginawa ko, doon ako nag-start kasi kay Dave Ramsey, di ba, baby steps. And then, merong goal. Yung gusto ko kasi kay Dave Ramsey na steps, kasi meron kang guide kung ano yung mga dapat mong gawin. So, doon ako nag-base. So, yung aking utang, binayaran ko siya
smallest hanggang pataas. So, binayaran ko yung mga pinaka yung like 1,000, 2,000 na utang, yung pagkakautang namin sa mga kaibigan ni Papa, yung mga katrabaho ni Papa. So, binayaran namin yun. Parang hindi na lang namin namalayan na dumating na pala kami sa point na, uy, hindi na pala tayo nangungutang sa mga kasamahan mo. Parang, uy, yung sahod mo, yung budget natin sa isang kinsena, uy, umaabot na pala tayo sa next paycheck, diba? Parang, hindi namin namalayan na pero alam mo yung matagal yung progress, dumating sa point na parang down na down ka na, parang sinasabi mo na tama pa ba yung ginagawa ko? Kasi minsan si Papa nagda-doubt na sa akin kung ano ito ba pinagagagawa ko, ganyan. So, pero may pinagdududahan na niya yung aking kakayanan na tama pa ba ito yung ating tinatahak? Kasi parang wala ng improvement, ganyan. Kasi syempre, maliit pa nga lang yung parte na nawawala yung mga maliliit na utang lang. So, parang hindi namin masyadong napapansin. Pero, push pa rin ako guys. Hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. And then, ayun, medyo matagal. Kasi syempre, maliit lang yung sahod ni Papa. And kami ng mga 2 years, mahigit. Oo. And then, the day we're down, yes, meron pa kaming utang guys, meron pa kaming nag-iisang utang, and yun yung yung loan namin na pinakamalaki, yun yung loan namin na supposedly mababayaran ko siya ng 5 years dapat. Pero, diba, tatapusin ko siya ng within, hindi ko na siya papaabuti ng 3 years. And target ko, within this year, talagang matapos na siya. So, magkano lang yung natira? Ang natira lang is 20,000 pesos na lang yung natira. Ang konti-konti na lang, diba? Imagine niyo na lang for almost 100,000 down to 20,000 pesos. And actually, hindi na siya nakaka-apekto sa aming pang-araw-araw na gastusin or sa aming buwanang gastusin sa aming yun, hindi na siya nakaka-apekto sa income namin. Pero gusto ko pa rin siyang bilisan na bayaran para matapos na siya, and yun yung aking gagawin. Pero meron ng abangan nyo sa mga susunod na buwan, meron ng mga bagong bagay kayo makikita dito sa bahay. And hindi ko mangangako, pero meron na kami pinag-uusapan ni Papa kasi iba, parang eto nasabi ko na lang to ng nung medyo talagang naubos na yung mga utang namin guys, and talagang sabi ko ganito pala yung feeling na alam mo yung may extrang pera ka and meron kang tawag dito, meron kang choice kung saan mo igagastos yung pera mo. Kung meron kang choice, yung meron kang mga priorities na pagkagastusan mo sa pera mo. Alam mo yun, yung basta masaya siya kasi parang parang contented ka sa mga binibili mo kasi yung mga binibili mo, yung mga needs, yung mga kailangan mo lang talaga, 'di ba? Parang hindi mo siya ginagastos kung saan lang, ganyan. So, ganito pa rin yung feeling. Tapos yung feeling na nakakatulong ka na sa iba na dati hindi namin ginagawa talaga. Kasi actually, isa rin sa sacrifices namin talaga na mag-no sa mga, hindi lahat ng mga outings, mag-yes kami dun sa mga relatives namin kasamahan. Kasi kagastos ka talaga dun eh. And mag-no dun sa mga, minsan hindi kami nagdadala ng pagkain or food dun sa, usually, hindi kami nagdadala talaga ng food pag pupunta kami sa sick parents namin. Mga snacks lang, bread, ganyan. Pero now, parang meron na akong enough money na pwede na akong magdala ng pagkain sa kanila, or pwede na pala kami ngayon magbigay ng alam mo yung tulong sa kanila kasi may enough na money na, hindi naman sobra-sobra, pero alam mo yung pag pina-priority mo yung mga kailangan mo, basta yun yung may advice ko sa inyo guys. Iba yung feeling pag alam mo yung wala kang iniisip na maraming bayarin, ganyan. So, ayun. So, yan yung loan na yan na lang talaga yung isa yung pinakamalaking loan na talagang ang tagal-tagal naming
inantay na talaga matapos siya. Sana matapos na nga siya. And eto lang, sasabihin ko lang, hindi siya ganun kadali. Merong mga pagdadaanan na hirap, may darating sa point na madadoubt ka sa sarili mo, and paghihinaan ka ng loob, pero push lang, kaya lang. And kami ni Papa, pinapaano ko talaga siya na pinapaintindi ko siya about sa budgeting, about sa savings, kasi hindi siya ganun ako yung pinaka-agresibo pagbabayad sa utang. Ako yung pinaka-agresibo talaga. Si Papa kasi, chill lang kasi si Papa, parang wala lang, chill lang talaga siya. So, kung ano naman yung ko, sinusupport naman talaga ni Papa kumpara lang na din naman sa kabutihan ng aming family. Kaya, ay meron kayong napulot dun sa aking mga sinabi. And yung lahat yung mga tips na binibigay ko sa inyo, guys. I-try nyo. Balikan nyo yung mga old videos ko. Talagang effective yun. Talagang tested ko yun. And yung mga pagtitipid talaga, alam mo yun, walang ibang option kung talagang kinukulang yung sahod nyo. Magtipid, and sa lahat ng bagay, tingnan mo kung ano yung mga mas kailangan mo talaga. Huwag mong iisipin yung sasabihin ng ibang tao na, ay, kahit hindi mo naman kayang bumili ng dining table, bibili ka talaga para may masabi lang yung ibang tao na, ay, okay pala, may pera para sila, nakakabili sila ng ganyan. Pero alam mo yun, so huwag mong iisipin yung ibang tao, kasi pag iniisip mo sila, parang makakalihis ka ng daan talaga. Promise. So, ayun lang guys. Yun lang yung i-share ko sa inyo. Kaya, ayun, magla-lunch na rin ako kasi anong oras na? Kanina pa ako gusto mag-vlog, kaso lang, ayun nga. Tapos, eto lang yung ulam namin. Hinati-hati ko lang to kasi nagpakpit ako kanina. So, hinati-hati ko siya. Ayan, pakbet at saka itlog. So, yan yung aming Tapos, si Hagrid pala, pinapabaunan ko na siya. So, eto yung baon ni Hagrid. Eto lang yung lagayan ko kasi nga, bread yung bread with egg yung kanyang snacks. Kaya, ayun. Tapos, ayan, tinransfer ko na yung may nag-comment ata na akala ko doon sa ibabaw ilalagay yung mga coffee na ganyan. Pero sabi ko, dyan na lang siya. Kasi, ayan, pinaharap ko na lang yung refrigerator dito. Maraming changes guys sa darating na mga buwan. And kaya yan, hindi pa namin tinatanggal. Pero tatanggalin po namin yan. Kasi bibili kami ng bigaan na na maayos naman, diba? So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Bye! Medyo mahaba na yung vlog.